Sa ibang balita naman mga idol, ilibasyon ng Lasep Grande Elementary School dahil sa madalas na pagbaha, aprobado na. Para sa detalye ng balita, alamin sa ulat ni Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM Report. Kasado na ang planong pagpapataas ng Lasip Grande Elementary School sa Dagupan City ngayong taon bilang tugon sa madalas na pagbaha sa naturang paaralan. Inaprubahan ng pamahalang lungsod ng Dagupan ang Site Development Plan para sa proyekto na layong maiwasan ng pagbaha na noong nakarang taon ay umabot hanggang sa level ng dibdib. Ayon sa punong guro ng paaralan na si Dr. Jennifer M. Pulido, malaking tulong ang proyekto para sa mas magandang learning environment para sa mga mag-aaral. Siyempre kasi kapag ang mga bata, mas maganda yung learning environment nila, mas motivated po silang mag-aral. Dagdag pa niya, makakaiwas rin ang mga mag-aaral sa mga sakit na maaaring maidulot ng paglusong sa baha sakaling may sakatuparan ng proyekto. Kapag nataasan na po lahat ng building, tapos hindi na po kami babahain, syempre malalayo sa sakit yung mga bata, lalo na po hindi na po sila lulusong sa baha, ganun po. Malalayo sila sa leptospirosis, therefore magiging okay po yung sa kalusugan nila. Noong Nobyembre ng nakarang taon ay matagumpay na naipatayo ang unang 2-story classroom sa naturang paaralan, habang kasalukuyan naman ang konstruksyon ng isa pang classroom building. Nagpaabot naman ng pasasalamat ang punong guro sa mga nakatulong sa pagsasakatuparan ng proyekto, kasabay ng patuloy na paghingi ng suporta para sa mga programang makatutulong sa mga mag-aaral, gaya ng pamimigay ng mga bota at kapote bilang pananggalang sa mga sakita. Kasama mo sa IFM News Dagupan, Idol Aaron Navelgas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.